You swallow your Ako, ego. So, lang yung Ayun. aking... Lunokin yung inyong mga ego. Kayo dyan. Ha? Kung nasaktan kayo ni Ka-Eric, Eric, eh wala naman siya masamang ginawa. Ang bottom line dito mga kababayan, ego. Na, na, naapakan. Medyo nasaktan yung ego nito mga congressman na to doon sa pagtatanong nitong si Ka-Eric. Wala akong sa na sinabi. Hayo, usap po kayo lahat dyan, mga kababayan. Welcome back sa PH Update. Ang pag-uusapan po natin dito sa video na to, itong si Big Nograles, kung ano nga ba ang trabaho nitong asawa, nitong si Speaker Martin Romualdez, dyan sa House of Representatives. Tapos, mga kababayan, isusunod na rin po natin kung ano na nga ba ang kalagayan nitong si President Bongbong Marcos. At aalamin po natin kung anong masasabi ng isang kilala bilang isang napakahusay na abogado, itong si Attorney Arnedo Velara. Isa po siyang international lawyer no at titing na aalamin po natin kung ano ano ang kanya mga punto de vista sa pagkakakontemp nitong si Ka Eric at nitong si Dr. Lorraine Badoy. At kung ano na rin po masasabi niya kung, kung sa mga pinagagawa ng ating mga congressman dyan sa House of Representatives. Unahan, unahin na muna po natin itong si PBA Party dis Grabe po no mga kababayan, ito palang si PBA Party dis Representative uh, Mix Nograles. Eh, kinampanya pa siya nitong si Vice President Sara Duterte. Imagine! Kinampanya pa siya. Tapos, ngayon po itong si Mix Nograles, yan po si Mix Nograles. Isa po siya sa nagsusulong at uh, nanawagan sa uh, uh, NTC na suspindihin ang uh, operasyon ng SMNI. Ayan po si Migs Nugrales. Yan po yung nakapula. Ah, po yung nakapulang damit noong na uh, nagdang hearing dyan sa House of Representatives. No? Ayan po si Migs Nugrales. Ang sabi po nitong si ano, nitong si Ma'am Crusette, ayan. Ayan. Please remember that Sara Duterte pushed for party list Congressman Migs Nugrales and even PRRD himself. Yan po. yan, ganyan po. Sa sabi nga nitong si Vice President Sara Duterte, sa larangan ng politika, wala kang pirming kakampi at wala ka rin pirming kaaway. Imagine, tinulungan pa pala nitong si VP Sara, itong uh, uh PBA party list na to. O tapos, alam naman, muna, alam, alam naman po natin, itong si President Rodrigo Duterte, eh mayroong programa dyan sa SMNI. Ha? Tapos, itong si Migs na nanawagan ya diyan sa ano, diyan sa NTC. Diyan sa NTC para dito sa SMNI. At dito naman po mga kababayan, uh, alamin po natin kung ano na nga ba ang kalagayan nitong si President Bongbong Marcos. Ang sabi po nitong si Nestor Corales, President Marcos will end his isolation tomorrow after he's tested positive for COVID-19 earlier this week. Presidential Communication Secretary Chelo Velicaria Garafil as per DOH guidelines, his five days isolation period will end tomorrow Sunday. Ito pa ang problema dyan. Ah, napakaraming uh, ilinabas na ulat na nagpositive itong si President Bongbong Marcos. Pero wala naman po tayong nakitang mga dokumento. Puro kuskus balungus lang. Ika nga. Thank you for, for the information. I didn't know that you can end your isolation without without you testing negative for COVID-19 or, or we're missing something. Mm. po ang pinagtataka natin. Marami po sa ating mga kababayan ang nagtataka dyan sa lumabas na balita na yan. Pagkatapos pong nagsalita nitong si Vice President Sara Duterte na kung saan tinututulan niya yung pistok na yan, bigla pong nagkasakit itong si President Bongbong Marcos. Katakataka nga naman, no? Dapat sana sinagot mo at uh, nagkaalaman na kung sino nga ba ang kakampihan itong si President Bongbong Marcos. Ito po bang uh, pinsa niya na si Speaker Martin Romualdez o itong si Vice President Sarah Duterte na nung panahon po ng kampanya talaga naman lahat ng na mga Duterte supporter ay eh, hinikayat na suportaan etong si President Bongbong Marcos. Pero ano pong nangyari sa pagsuporta natin dito kay President Bongbong Marcos? Ano na pong nangyari sa ating bansa pagkatapos ng eleksyon na yan? Ewan po natin. Ang bottom line dito, eh talagang nabudol po tayo. Ngayon, sa mga kababayan po natin, sa mga hindi nakakakilala dito kay... Uh, uh, kay uh, kay uh, Yeda, Yeda Romualdez. Ha, ito po, ito po. Kilalanin natin kung sino nga ba itong asawa nitong si uh, Speaker Martin Romualdez at kung ano nga ba ang kanyang mga jurisdiction. All matters directly and principally relating to the internal budget of the House, including budget preparation, submission, and approval, ah, disbursement, accounting, and financial operation. Naku po. <laughs> ito na ma madam ba't hindi po kayo ang nagsalita doon sa ano doon sa uh, <laughs> doon sa iring sa SMNI di ba <laughs> di ba <laughs> kayo po yung pinaka tamang uh, tao na magsalita doon at sabihin na hindi 4.3 million lang ang ginastos ng aking sweetheart sa kanyang travel expenses di ba <laughs> asawa po ni speaker yan eh. all matters ah uh, directly and principally relating to the internal budget of the house including budget preparation submission uh, and approval disbursement accounting and financial operation yan po ang trabaho nitong si Yeda Romualdez speaker ng asawa tapos itong si Yeda Romualdez, yan po ang kanyang trabaho. Diyan, submission, approval, disbursement, accounting and financial operation. Eh, kayo mo? Oh, ano masasabi niyo diyan? Halaga pala na ni First Lady of the House of uh, Representative on Accounts. Ha? Ah, committee Yeda Romualdez plus tiyak marunong din humawak ng pera kasi uh, kanya ipina- ipinagkakatiwala ang multi-billion house budget. O, oh, mahuhusay pong umawak ng pera yan. Eh. Di naman natin pagkakatiwala sa pera natin hindi yan kung di mahuhusay yan, di ba? Mahuhusay ang si Yedaro Maldes. Napaka-husay po niyan. Ngayon naman, mga kababayan, naaliw po tayo dito. Parang ito yung ginawa natin doon sa ating uh, video, na unang video. Ayan po, yung mga nagpapakita na suporta kay Speaker Martin Romualdez. Kaya naman, ini-encourage ko po kayo, inaanyayaan ko po kayo, pagka meron po kayong nakitang comment na talaga na mga uh, uh, suportadong-suportado itong si Speaker, eh, subukan niyo pong buksan ang kanyang, ano, ang kanyang profile uh, profile. Sigurado po, ganyan yan. Wala po kayong makikita 4 days ago, 5 days ago yung pagkakagawa. Ganyan lang po yan, mga kababayan. ano ibig sabihin yan? ah, Yan po yung mga tinatawag nilang tamba rolls, ah Inassemble po yan para uh, lahat ng post ha? Ah, about dito kay speaker, eh comment po sila ng napakaganda. Yan po ang uh, mga galawang galawang ulo-ulo lang ika nga. <laughs> galawang ulo-ulo lang. Yan po po mga kababayan. Ayan oh, puro, puro, puro poser eh. Ayan oh, eh, picture ni Martin. O, oh, ayan o, oh, totoong o, oh, di diba? O. Oh. Yan po tayo, eh. Oh. Hmm. Ayan po. Ayan, ano sabi dito? Totoong tao. Ang kailangan ng ating bayan. Ngayon, good job. Mr. MR. O. Oh. Ayan po yan. Yan po. Yan si Bollex. <laughs> Walang lawan. Ganyan po yung mga taga-suporta nitong si Speak <laughs> Baka itong pinost po niya na to, e, copy-paste pa yan. Baka hindi po kaya mag-construct na sentence. <laughs> o, ano ba? O, ito naman. O, si Marta. O, wala din po naman. Yan po ang, o, go, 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 Mr. Speaker. <laughs> yan tayo, eh. Yan tayo, si Jamil. Wala na naman laman. Yan po yung mga nagko-comment sa mga posts ng uh, Radyo Pilipinas, House of Representatives, sa mga hearing. Sila-sila po yung nagpo-post. Kasi pagkaganyan, eh, makikita ng mga kababayan natin, lalo na eh, yung medyo matatanda, basa-basa sila ng comment. Aba, ang daming taga-suporta ni Speaker, oh. Bilib na bilib yung taong bayan kay Speaker. Eh po, God bless Speaker. Mr. Speaker, ayo, eh, oh, Mr. Speaker, oh. Naksaludo, itong si bolex Hmm. Ganyan dapat ang public servant. Gumagawa ng hindi puro ngawa. Nice work, sir. oh, tapos si Bolex. Yan tayo eh. O, oh, yan tayo. Ganyan po tayo mga kababayan. Kailangan nating mag-hire ng mga tao para mag-post, para purihin tayo dyan sa social media. <laughs> Sinong nag-hire? Hindi natin alam. Hindi natin alam. Pero sigurado, inayang, ina ina, bayad yan. Ha? Huh? Bayad yan. Bayad yung pag-post na yan. Oh. Oh. Ayan o. Oh. Ayan po yung ano. Ayan o. Oh. Ayan Oh. House Speaker Martin Romualdez. Ayan lang. Natanggal po yung screen natin. Babalik. Ayun. Pinangunahan ang launching ng bagong Pilipinas Servicio Fair sa Gimbal, Iloilo. Ayan po ha. Pinangunahan po nitong si Speaker. O. Oh. Tapos yung mga comment nandito sa ano na to. Yung mga comment po ganyan. Yan po tayo. Yan po ngayon ang ng uh, kal yan, ang, yan ang galawang ulo-ulo lang ika. <laughs> ulo-ulo lang. Ah, tinauso po yun ni Ma'am siya sa yung ulo-ulo lang na yan. yan galawang ulo-ulo lang. Ay, alam naman gagawa ka ng uh, profile uh, account, uh, Facebook account para pang-comment. Natural. Merong ano yan, merong ibig sabihin yan. Dito naman po sa bahagi ng video natin na to. Ah, ito po ah, ito po, huwag niyo kalimutan. Ayan po, si mix Nograles, PBA party list. Kaya kaya tayo ng party list natin, no? PH update party list. Ha? Huh? PH update. Iyan <laughs> <laughs> e, Subukan kaya po natin mga kababayan. Gawa po tayo ng party list natin. <laughs> <laughs> ang uh, advokasya natin, ang advokasya po natin, yung mga, ano, yung mga vlogger dito sa social media, eh, magkaroon ng boses Diyan sa <laughs> Ha? Eh, oh, kung ano-ano naisip mo, ha? Balik natin si Yeda. Tapos pakinggan po natin itong si Atorne. Uh, Arnedo Velera. Pakinggan po natin siya. Kung ano pong masasabi niya sa mga pinaggagawa ng mga congressman natin dyan sa house. Whether you like it or not, uh, <laughs> oh. napakasimple lang dapat nung ginawa nila dyan, eh. So oh. halimbawa, yung office ni, Secretary, ni, ni Speaker. Uh, Speaker Mm. ay or yung staff niya pinaliwanag. Mm. Pwede or... Right. ipaliwanag yun eh. Apo. Hindi po mm. totoo na may 1.8 billion na traveling funds. Ganito po yan, no? Mm -hmm. uh, right. kasi ang problema attorney, tumayo po sila, eh. tumind kagad-kagad kagad tumindig sila, nagpatalo sila. Hindi naman nag-accuse eh. Uh, yeah, niya sa question niya, ang Angelo. So, malinaw yan. Mm -hmm. So, malinaw. Uh, anyway, uh, merong constitutional right. Huwag natin i-restrict yung constitu constitutional right ng journalist mm -hmm. na uh, it might limit yung access to information mm -hmm. and the ability to disseminate kung halimbawa sasabihin mo na kailangan accredited ng KBP. So, walang mm -hmm. uh, argumento uh, doon. So, marami pong ano eh, marami pong umalma doon sa sinabi nitong si uh, Pimentel at yung mga line ng pagtatanong nitong si Tambunting yung dating parang kailangan pa magpa uh, kailangan mo ng accreditation bago ka mag uh, uh, lahat ng yung salubin o mag-share ng mga information wala pong ganon so anong panawagan natin so kailangan tayo dito nag tayo ng mga uh, mga information dito yung mga nababasa natin sa social media kailangan natin ng accreditation sa KBP at so, kailangan natin sumunod sa kanilang panunturan O... Oh. Ganun po ba yun? Hindi ko. Well, uh, uh, you swallow, itong, itong, you swallow your Ako? egos. lang yung Ayun. aking... yung inyong mga ego. Kayo dyan. Ha? Kung nasaktan kayo ni Ka-Eric, Eric, eh wala naman siya masamang ginawa. Ang bottom line dito mga kababayan, ego. Na, na, naapakan. Medyo nasaktan yung ego nito mga congressman na to doon sa pagtatanong nitong si Ka-Eric. Wala ako ka sa siyo na sinabi. Wala po siya sinabi na si speaker uh, 1.8 billion dinirecta niya sinabi. Kung meron po siya sinabing ganun, tayo tayo po mismo dito sa PH update. Eh magsasalita tayo eh talagang sinabi yan nitong si Ka Eric. Talagang sinabi niya nag nagmula uh, sa bibig niya na 1.8 billion, yung travel expense nitong si speaker. Kaso wala naman po siya sinabing ganun. Ah uh, ano lang uh, ang sabi ni Suarez ano eh uh misinformation tapos fake news. Pero kung papanuuri mo 'yung video, talagang nagtatanong lang siya. Pakiusap sa mga congressmen. Meron, mm -hmm. meron pa ako nakita diyan, okay. no? Uh, okay. parang sinasabi nila, well hindi naman journalist si Ka Eric kasi si Dr. Lorraine. Okay. <laughs> Ayos, dahil tama, tama. hindi daw uh member Accredited. ng mm -hmm. uh, KBP, no? KBP. Or 'yung Kapisanan ng uh, broadcaster ng Pilipinas, no? Mm -hmm. Now, 19 na natin Na may context na ganon but just remember na ang KBP ay uh, okay. tinatawag natin uh, private organization no Napakarami nga po na mga journalist hindi kasali diyan ayaw po nilang magpaano diyan magpa mag, uh, diyan sa organisasyon na yan yung mga uh, pagka nagsalita sila dyan sa House of Representatives, parang talagang yung standard nila sa pagbabalita ay talagang uh, napakahusay. Pero yung ibang uh, mga journalist, naka-anib sa kanila, makita nyo na po kung paano magbalita, di ba? Ha? Huh? Kung paano, gaano sila kabayas. Ha? Huh? Tapos, uh, nagtatanong itong mga congressman na to kung itong si Kaeric at itong si Lorraine Badoy, eh, uh, kasapi dyan sa KBP. O tayo journalist tayo po tayo sasaanib dyan sa KBP na yan. Mm -hmm. uh, so yung hindi requirement mm -hmm. sa isang journalist na maaccredit ng KBP. Okay. Dapat maliwanag yan no? Mm -hmm. Dahil walang specific laws sa Pilipinas that mandate journalist to be accredited by KBP para magpractice ng journalism, Angelo. Basic yan. Mm -hmm. Kasi the practice of journalism is not limited by such okay. affiliations. So dapat okay. ipaliwanag natin 'yan sa mga nanonood, no? And then at the same time, kahit na uh, tignan natin sa international standards, no? Uh, okay. alam mo bilang continuing student of international law, uh, inter oh. Mahusay po yan si Atori International Law po yan international lawyer In terms of international standards on freedom of expression and uh, tinatawag nating press freedom yung pag-require ng mga journalists na katulad ni Ka Eric Halimbawa at ni Dr. Rate or any journalist na ma ng isang specificong organization ay may be considered or seen na parang isang gatekeeping yan na pwede niyang maging balakid yan or sangkaan yung free flow of information. So napakalaga niyan. No? So uh, yung pagbibigay mo, halimbawa yung interpretation ng mga ibang congressman na uh, ang KBP ay uh, making them as if yung accreditation is mandatory, maling pananaw yon. Kasi parang binibigyan mo yung isang non-state actor pag sinabi kong non-state actor uh, and ang KBP ang KBP is non-state hindi yan bahagi o bahagi ng, ahensya ng pamahalaan Correct. pag binigyan mo sila ng undue power uh, it might lead to conflicts mm hindi -hmm. ba of tamag, interest tamag. at saka yung tinatawag nating bias no mm -hmm. although right. ang KBP can lend credibility hindi ba sabi yes, natin yes. Opo. under certain standards Opo pero uulitin ko ulit Angelo hindi yan legal requirement for the practice of journalism under Philippine law mm, napakahalaga niyan no uh, so uh, mm -hmm. and then uh, at the same time alam mo Apo. 2023 na tayo Angelo mm. with the advent ng digital media eh yung yung uh, tinatawag natin nature mm. ng journalism eh nag-evolve na yan, nagbago na Tangan yan. Marami ng mga journalist, uh, Angelo, now working online or yung tinatawag Correct. natin independent uh, capacities, uh, no? Yes. Speaking of independent ano uh, independent capacity, alam niyo po yung website na Politico, politico.com. Mamaya po pala Mamaya na lang pag-usapan yun. Sa susunod na video na lang. Now, po. you don't have necessarily na nakatali ka mm. sa traditional right. broadcast media mm. na that the KDP, for example primarily represents no yeah. so uh napakahalagang taglilino yon so again babalikan natin anong angulo saan tama yung uh, na po nag, nag uh, gumawa ng committee hearing na ito so hindi yan ang dapat komite hearing niyo uh, Ibig nyo sabihin, every criticism na matanggap ng isang public official, uh, dahil ayaw nyo yun, isa-subject nyo sa committee hearing, that's <laughs> abuse of congressional power, Angelo. Eh, attorney, alam naman po natin na talagang uh, dyan sa House of Representatives, eh, pagka nakanti dyan yung pinaka-pinuno, eh, ako po, mayayari. Mayayari. Kita nyo naman po mga mababayan, no? oh anong nung nagsalita lang itong si VP Sara na tambalos-los. Ano ano pong nangyari kay VP Sara? Sunod-sunod na po yung atake sa kanya. Noong si President Rodrigo Duterte eh hinamon niya na open the book. Sunod-sunod na rin po yung banat kay President Duterte. Kaso, ah, Kaso ICC issue dire-diretso po yan. No, ngayon medyo bubaba yung ano yung ICC issue kasi pumasok ito sa SMNI itong kay Ka-Eric, no? Pero ang ano lang dito talaga, kaya isinagawa yung hearing na yan, sa tingin po natin, ang bottom line po talaga dito, eh, may, nasaktan po ang ego itong ibang mga kongresman na to Nasaktan po ang kanilang damdamin. Pero mas maganda rito mga kababayan, bago po natin tapusin ang ating video, ang pinakamaganda rito, no? Dapat ata, ito si President Bongo Marcos, maglabas ng dokumento kung talagang uh, na-infect siya, no? nagkasakit talaga. Kasi wala mo po eh. Ano-ano lang eh, yung uh, uh, sali-salita lang eh. Ano, ganito nangyayari kay President Bongbong. Wala na po nga uh, mga ebidensyang ilinalabas sa bagay. Kung okay naman itong si President Duterte, well, good. Magandang balita po yan. No? Magandang balita yan. Pero yung protocol po ata natin ngayon, eh, nagbago na. Ha? Huh? So, Luis, mga kababayan, mag-ingat po kayong lahat. Dito na po natin ang ating reaction video. To God be the glory. Hasta la vista, baby. Maraming salamat po. Mag-ingat po kayo.